Mga tol, tara na at silipin natin tong Bale-Aslagan Cafe. Tell your story sa Bitas, Arayat, Pampanga. Pagpasok mo pa lang sa cafe na ito, mapapansin mo na kakaiba ang kanyang design gawa sa mga libro at mga lumang papel. May mga pasabit-sabit pa siya na pampaganda din siguro. At yung price range naman ng kanyang coffee ay okay lang din para sa akin. At ayan, napakaliit kung titignan pero okay lang kasi sa labas ay pwede naman tayong magkape at may mga tables naman sa labas. Sa second floor naman niya ay ito yung kanyang design. Mga papel-papel din at very unique and very artistic mga tol. Tapos pwede ka pang tumambay dito sa pinaka third floor niya at makikita mo yung mga villa sa likod na kung saan pwede kayong mag-rent or magpa-reserve kung gusto ninyong mag-stay.